O, huwag kang umiyak. Huwag ka rin uminom ng alak. Itigil mo na yung hindi mo pagkakatulog at pag-inom mo ng sleeping pills. Pag nakareceive ka ng formal letter of demand, huwag kang malungkot. Magsaya ka. Kasi merong opportunities, mayroong challenges na kakaharapin ka. Napakaganda niyan sa buhay. So, ituturo ko ngayon sa inyo, mga taxpayer kong minamahal. Simple, easy to follow techniques. Tawag ko nga rito, Introduction to Tax Protest. Paano ba, Mr. Tax Specialista, ang tamang approach sa pagpo-protest? Tandaan nyo, ang unang dapat gagawin nyo, maraming process, maraming steps, pero the very basic, introduction nga ito eh. Isolate the problems kasi ang problems are opportunities in disguise. Pag-aralan na natin, huwag na nating pahabain. So, ito po yung isang example ng isang deficiency tax assessment. So, unang-unan yung gagawin, edi i-browse ninyo. O, yan. Nagbo-browse tayo ngayon. I-post nyo lang. Press pause and then read, ha? Oh, nakatating na kayo sa dulo. Balikan nyo naman. Balik na naman kayo sa ibabaw. O, yan. Next. Kumuha kayo ng ballpen. Ha? Maglakay kayo ng demarcation line. Ano yung demarcation line? Hahatiin mo yung words doon sa, ayan, hahati ko na, sa number. Kasi minsan, yung number, na ano ka eh, na didistract ka. Ganun. Yung ibang taxpayer, pinupunta ako sa ospital eh. Bakit? Nakakita ng number. Araw-araw naman nakakakita number. May plate number, may house number, may number sa menu. Pero pag ang number sa deficiency tax assessment, ang nakita ba, nakakasyak. So dito, ang nasasyak ka rito, ba 73 million? Ah, di ba? 73 million. So para hindi ka masyak, hatiin mo. So hinati natin. Okay. Ang una natin gagawin, sinahati natin. Di alam na natin yon. Itong nasa kaliwa is words. Etong nasa kanan are numbers. O, di, ayan na. Pag tinanggal mo, oh, sabihin na natin, tinanggal mo yung words, may epekto pa ba yung number sa'yo? Puro number lang yan. Maapektuhan ka pa ba niyan? Hindi. So, hindi na nakakatakot yung number kasi hindi mo naiintindihan. So, isolate. So, na-isolate mo na ngayon yung number. So, gagawin mo ngayon is nakikita mo ba yung mga kulay na yan? O, di ba may kulay-kulay? Kulay green eh. I-check mo. Kumuha ka ng taxpayer kung mahal. Ayan, kumukuha ko. Kuha ka calculator. Mag-calculate ka plus minus, multiplication lang yan, at saka division, mathematical equation. Plus, minus, multiply, divide. Yun lang yon. I-check nyo kung tama yung mathematical procedures. Procedure pa rin yan eh. O, dina-check mo na. Hawakan ito. Ayan, o. Di ba? Sarap na. Sarap pakinggan. O, din. Tapos na yun. That's number one. Basic yan, basic. Kaya kinolor coding ko to eh. Para makita ninyo anong unang gagawin. So, yun unang gagawin. Isolate. So, na-isolate na natin. Yun yung itim. Lagyan nga natin na number. Yes, lagyan natin na number. Number one. Isolate. Yun. Number two. Mathematical equation. Yun yung kulay green. Number three. Yung kulay yellow. Ayan, yellow. Ano yung kulay yellow? Sabi kasi dito, taxable income, ito yung binabasa ko, taxable income, pagawin ko kulay, ito, is 15 million. Ayan, pinag-asawa mo na sila uli. Taxable income per ITR is 15 million. Anong gagawin ko, sir? O, simple lang. Kukunin mo yung income ITR is income tax return. Pag individual, BIR form 1701. Pag corporation, BIR form 1702. Kukunin mo yun. Pagkakuha mo, pumunta ka sa taxable income. Nasa baba yun. Pag tingnan mo kung 15 million nga talaga. Huwag kang maniniwala sa trabaho ng BIR. Okay? Hindi sila dapat paniwalaan. Lagay mo sa utak mo yan. Hindi mo sila kaibigan o maaaring hindi mo sila kaaway. Pero ang totoo, gusto nilang kunin yung pera mo. Ilagay mo sa utak mo yan. Yung pera mo ay kukunin ng ibang tao. Papayag ka ba? O di hindi. Diba? Verify the facts. Yun ang number 3. Yun yung kulay dilaw. So, lahat ng kulay dilaw, mapapansin mo dyan, na para ang kulay dilaw ay katulad ng taxable income per ITR, check mo kung tama yung figure. Okay. Yung susunod na kulay, yung kulay, dapat ito, tinanggal ko rito eh. Tanggalin ko nga muna ito. Yan, para hindi ka nalilito. Yung susunod na kulay is kulay pula. Ayun, kulay pula, sir. Ano yung kulay pula? Yan yung problem. Yan yung problem. I-isolate mo yung problem. Ayan, yan yung mga problem dyan. So, na-isolate mo na. Kita? Gumamit lang tayo ng highlighter. Diba? Bumili lang kayo, mura lang highlighter. Baka wala pang 200 yan. Alam mo na ngayon. Green, itim, isolated, yellow, and red. Red, syempre, kita sa mata mo, yun yung problem. Ano yung mga problem mo? Check mo ngayon. Ano yung problem? Kasi may Annex A, Annex B. Ayun. Ayan, oh. Then, kasi minsan nadodoble. May makakita ka ritong kulay blue, income tax, at may kulay blue rin dito, value added tax. Ibig sabihin niyang blue ito tsaka blue na ito, isa lang yung evidence na ginamit. Combination siya. I-combine mo ngayon yung the same problem para hindi ka malito at hindi ka para dumoble yung trabaho mo. So dito sa example ko, dalawa yung kulay. Itong kulay blue, magkasama yan, iisang problem yan. Itong kulay green, isang problem yan. So, kung bibilangin natin, ilang problem mo rito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ang problems. So, alam mo na ngayon, hindi ka na matatakot, 6 lang pala, hindi 73 million. So, madaling i-manage. Kasi pag nasa number kang 73 million o 73 million niya, napahirap i-manage. Natake na yung tao. So, 6 is better than 73. Madaling i-manage yun. Okay? Yun yung unang lecture ko. So, kung gusto nyong malaman yung analytical interpretation of the problem para makapag-create ka ng objectives, at the same time, hypothesis, and then conclusions, plan of action. Ganun yun eh. Para kang scientist. Gagamitin mo yung problem, objective, hypothesis, plan of action, conclusion. Ayan. Tuturo ko sa inyong lahat yon sa mga susunod nating lectures. At ang lecture natin, makikita nyo naman dito. Dito pala. Basahin nyo rin yung nag-appear dyan. Kailangan nyo yan sa inyong buhay. At mga CPAs, bibigyan ko kayo ng CPD. Mag-meeting tayo. Gagawa nga ako ng Google Meet natin or Telegram Meet. Meeting tayo. Tulungan natin ang buong industriya ng accounting. So with that, mga ka-taxpayer, kung mahal, sabihin nyo sa inyong kaibigan, sa asawa, sa kamag-anak, at sa mga business associates nyo, itong introduction to tax protest para hindi ho sila maloloko at hindi sila mapupunta sa bangin ng lagayan. With that, peace and happiness, baby Jew! For life. See you later.